migrate digdi. Yan ang term ninda sa pag transfer ni na duwang unit na hali duman sa Tutuban sa Manila. Duwang unit tali sa Tutuban. Duwang unit ni na train ipapadara digdi sa Satuya maybe within this year or early next year. Within ano da yan? Maray pa man? Kaning kondisyon. Ready na. Ipapadara nga ni digdi. Kumbaga, i-augment ini digdi sa biyahe sa rutang Naga-Legazpi. Okay. Ngunyan, paano niya ako magiging apat na kung mairahay pa susaro, di apat ng unit an mabiyahe digdi. Dai man databi Director Mar, ang sistema. So, sarong unit, didestino ito sa Nagalupi na biyahe. Iyo tabi no sana so Nagalupi. Nagalupi. Then, digdi sa Satuya, Susaro. Di, kung mairay pa Susaro, di tulo. Ako tulong unit na magbibiryahe. Di, maggayon, inita, lalo pang dakulnaan mga biyaheros, mga apektado pati kaning ongoing na mga reblocking sa Tinampo, mas preferable ninda na lunadan, train. Iyo. Ngunyan, ang sistema, once na pinadara itong duwa, ang saro da ka ni Tabi Director Mar, bago man tulo ang unit na magbibiryahe, tatay man pwede magsarabatan ng tulo. Iyo. Duwa man sa non-design kan train release niya to digdi. Halat-halat baga. Mahalat ta, duman sanaan may sabatan na dakula garo sa Pulanggi. Oho. Halaton mo nang makalagpas susaro, sa kamadalagan pa sa Naga susaro. Sa madaling sabi, Director Mar, duwa an regular na mabiyahe man giraray digdi sa Satuya, once na pinadara ito, then once na natapos na irahay na ining susarong raot, reserba sana ini Tabi Director Mar. Yan, gusto sabi yung kayan, sarong aga, sarong hapon mang giraray. Say man giraray. Pero once na nagraot, narawtan ngaya, may naraot na sarong unit sa duwa, may madalagan. May madalagan mang giraray. May reserve na unit. Yeah, may makina. Diyan sa Naga. May makinang madalagan. Bakit makina? Train mismo? Train na mismo. Oo. Okay, sige. So, magayon na informasyon ining nakalap niya to Director Mar dahilan sa expected niya to purabir magtapos or early next year 2026 makakabalik sa normal biyahe kan duwang unit nin train and igwa pa kitang reserbang sarota igwanin maabot na mga train na hali pa duman sa Tutuban sa Metro Manilang ipapadala digdi sa Satuya sa Kabikulan. Iyo da ko nga ni gusto ko maglunad dyan ta. Piko pa rin restoryan sa na kung pertiyo na ngaya. Pigil daw man talaga ang mga nagrurulo na digdi. An one unit talagang kuan man sararuan sa naan na biyahe kay ni day na naman sa masunod. Kaya pigahanap kada kulba ka an pasiring sa Naga gulping mga Ruiz stranded na mga pag diyan sa Tinampo dahilan nga ni tagrabe ang traffic dahilan kan mga ongoing repairs. Repair works sa Tinampo. So kung sa train barato pa diretso pa ang biyahe. So, iyo yan tabi ang good news tabi Director Mar and ang General Manager ngunyan kan PNR si Giovanni Miranda. Giovanni Miranda. Oho. So, igwa na kita siyempre ngunyan pati pigara na piyan ta. Kunyang baga undas na kulang mga pasayro naman. Dahil pa. So, one unit lang nagbibiyahe digdi. Okay. So, next year yan ang sigurado. Okay, yan tabi Director Mar, ang good news, ali na informasyon na kuha niya to sa Philippine National Railways. Iminasalita sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Marisa Carlio, basta ang radyo ang hanap, PYC sa Orosite, Legazpi City. Iminasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Jimmy Nasalita on the Spot Report. Ayan, ano yung nakasurat din sa ko? Pero putulin.
Ayan po, tabi. May... Ay, 9 to 5 schedule pala to, ha? Alas 9 hanggang alas 5. Emergency line clearing due to repetitive interruption. Yung gugununan mo, ha? Ayun po yan, tabi ang kunyan. Ang rason, Bitano Feeder 2, Binanuan Recloser po ang apektado. Nakasama tayo, ha? Ayan po. Ang oras, alas 9 hanggang alas 5 ring hapon ta may emergency clearing dahil po sa repetitive interruption. O sige dahan, propalsok. Baka nagkararapas naman sa kanya kaya maklearing dapat, tabi. Ano? Okay, kaya yan po, tabi, ang sitwasyon is schedule pala to. Ha? Schedule pala. Tapos isasabay na sa mga tatrabahon manggang kooperatiba, mga tugang sa iba pang mga areas. Okay? So yan, tabi, ang sitwasyon duman po sa mga kababayan ta, nasakop kang Bitano Feeder 2, Binanuan Recloser, mga tugang, yan po ang sitwasyon is tangon yan, wala tayong supply from Alba Electric Cooperative from 9 a.m. to 5 p.m. ngunyan pong October 29. Alright? So, ang sabi po mga tugang, may nag-aarabutan na mga maundas. Ha? Mga kababayan tanghali po sa iba-ibang mga lugar. Since iba man, mga tugang na mahali, di nagpe-preparar naman. So, basta iyan lang po, tabi, ang tugon, kasatuya po ng mga otoridad, kumasakay ng dagat, o magsunod sa mga regulasyon sa nagpapatog mga tugang kang Philippine Coast Guard. Na starting tomorrow, nasa heightened alert na po sinda. Pagkatapos, so mga kapulisan, i-deploy naman sa aga. Kasarabay ang mga personalized kang BFP, Bureau of Fire Protection, kasabi sa mga emergency medical service. Tangani po na makaakudir, magkatabang makataon ng asistensya sa mga kababayan ta. And DOTR, maput up mga tugang ng mga motorist assistance center para po sa sendang Oplan Ondas biyayang ayos. Para duman sa mga kababayan nato. Tayo po yan. Ang sabi na notaran, mga tugang sa PITEX na mas dakuldang mo yan, nagruso. Kasunod maapasan ng alas 8 aga, may 30 mil lang ruminuso, kasunod maapasan na, and ang paparadakol databi. At yun, ang gusto ngayon magka-orulit, haralaba ang bakasyon. Di ba? Kasi sa Friday, dineklarar po na holiday. Di ba? Yung uno, that is regular, Sabado. Tapos, Domingo, Pizza 2. Di ba? Kaya, padagos pong nagkakaguling esperto sa iba na mag-uruli. Okay? Okay, so iringat na sana po sa biyahe and talaga pong kaipuhan na makauli tabi. Sabi ng mga dabarkads mga tugon na nasa Manila, tayo na pagkakataon na makaano lamang kita, o lamang ay mariray ngayong panahon. Dahil piglalauman mga tugang na problema. Ayan, so mga as of kanina, mga tugang, sabi kang Pag-asa, wala pong nakikita na maraot na panahon. No LPA sa Laog, and then may nagpupost mga tugang sa sa social media, manungod po sa sabi may paabot ng maraot na panahon, pero pinag-rule out po yung Pag-asa. Sabi kang Pag-asa, harayuong pangmaray. And maski nga ni so mga so di ba sa Bicol, yung Typhoon 2000, si Mike Paduao nagsabi na kasudma na dakulong pang maading mangyari. Tamay nagapara-post kaya na Picture City nga may makusugununo ngayong bagyo. Di katarakot na naman sa iba. Di ba? Ang sabi kang Pag-asa, harayoong pang itong maray. Si Mike Paduao, harayoong pa. And dahil nga tarayoong pa, dakulong pang posibleng mangyari. Pwedeng matunaw o kung ano pa man, antabay sa nangaya sa mga opisyal na mga advisory, as in mga pahayag, mga tugang kan Pag-asa mismo. Maski si Mike Padua, yung Typhoon 2000, nagtataram na po kayan. Para po sa mga kababayan ta. Kaya, relax lang kita. Minsan kasi may mga piko para puros na zizroom, pati kang mga nasa social media, na una mo dilubyo na. Di ba? Ayan po. Kasunod may pinalos po ang Pag-asa na
information manungod po kayan, tangani po na kunyan, magkalma sa mga kababayan ta na nahadit ng maray. Diyan po sa sistema na nagkahiriling po ninda mga tugang sa kunyan. sa indang mga Facebook, asin sa ibang mga social media platform. So, ngani po na yan, magkulpa, so pag-alang-alang kan mga kababayan ta, nagpaluwas mga tugang nin paglilinaw ang pag-asa. Ini ngaya, nakaabot sa mo, so mga naglalakop na bakong opisyal, asin bakong verifikadong impormasyon na may duwang super typhoon na pwedeng tumama ngayon sa Luzon at Visayas sa maabot na Nobyembre. Naglos din paglilinaw sa pag-asa na base daw sa Tropical Cyclone Threat Potential Forecast kan 26 October, may posibilidad na pagbilog ng bagyo sa luwas Kampar kan Lunes. Asin may posibilidad na bumalyo sa nasyon sa mga sunod na simana, mga 3 hanggang Nobyembre. Now, dahil po ang forecast na ini, nasa laog pa kan 2 simanang sakop, 2 simana pa, no? Mantinidong halangkaw ang uncertainty o daing kasiguruhan sa mga detalye, lalo na sa direksyon asin kusog kang posibleng bagyo. Base man sa climatology, ka mga bagyong nag-aagi sa Pilipinas kada bulan ng Nobyembre, ordinaryong naghiro ang mga bagyo paweste. And pirmi po yan na nakaka-apekto sa Southern Luzon asin Visayas. Normal ban talaga po pag-arog kaning Bermans ang typhoon pat pasiring sa to. Di ba? Lalo pag nabilog dyan sa may parting Visayas na yan. Okay? Ang pagirumdom mga tugang kapag-asa sa publiko, maging maingat sa paghira o pag-share kan mga bakong opisyal na impormasyon, as hindi basta magtubod sa mga post hali sa mga bakong opisyal na mga pinaghalian. Instead, bisitaon ang DOST Pag-asa website sa https://www.pagasa.dost.gov.ph, asin mag-monitor kan updates hali sa mga official social media pages para po sa opisyal na mga impormasyon sa panahon. Ikaw pong official Facebook page ng DOST Pag-asa ay DOST Pag-asa, lahat po yung capital. I-type nyo sa Facebook nyo. Yan po tabi, mga tugang, ang sa tuya po na nakalap na informasyon from Pag-asa. Ha? Para naman sa nagkaparaharapot. Ano nangyatabi? Makarakoton man nga. Okay, relax lang. Ha? Tayong, kanyan, 2 simana pa ngayon, nakulo pa mangyayari. Ha? Relax lang kayo. Para-iriling kayo mo duman sa Maparoson baga. So, Maparoson ng website. Pag nagiling ka talaga duman, tapos dahil mo nasabutan, ay talagang matatakot ka. Una mo, iyon ha. Di ba? Okay, mga kapatid, oras po niya to, mga tugang, 9:38 in the morning. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores
nationwide. Generica Drugstore is an accredited PhilHealth gamot provider. I-claim ang libreng gamot nyo sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Para sa listahan ng participating stores, pumunta lamang sa official Facebook page ng Generica Drugstore. See posters and flyers for more details. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Tonic Bank, Pamas Cologne. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Clone, Pamas Cologne. Sa shop and store mag-clone, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. Bakunang angat, serbisyong dapat. Agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
lahat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427. 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. TF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address,
NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang iyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Convincing Pio Fernandez, Tingog Kanbanwan sa Yan. CGB. Ito sa parang po ni Pio Fernandez, ako magrahay si Mardela, Papa Mar, sa pong kaibanan din po sa tuya pong programang Tingog Kanbanwan. Now, hello kay John Bernal Barcelo. Ayan, good morning po tabi, pa-shoutout ngayon po kami. Digdi sa Baclayon, Bacacay, Albay, especially Bernal and Barcelo family na always nakatune in sa DCGB. Shoutout din po sa gabos ng mga taga-Baclayon. Thank you po. Ayan, okay. And then, good morning kay Councilor Joey Maristela. Ayan, okay. Good morning po tabi, Konsi. Baka taod-taod may time ka, tatawagan kita at mayroon na akong itatanong. Alright. Mga tugang, dagdagatan istorya, alin po dyan sa luwas, mga follow-up, mga pangyayari po sa palibot. This time, ang bunso nasa linya. Karen Ala, On the Spot Report. Karen, good morning, please come in. Yes, thank you, Tabi Youth Director. Pinag-aadala ng unyan kan sanggunian panlalawigan ng Albay ang pagkakaigwanin sa dealing breast cancer screening test sa mga provincial hospital kan Albay o kaya ang partnership sa ibang mga ospital na may steering na ekipahe. Ipinahayag ani First District Court Member Sheena Honorugia de la Cruz sa regular session kasumapon bilang committee chairperson kan Committee on Human Rights kung sa insusod sa protestong resolution kaini. Pag-aadala na tulos ninda kan gobyerno provincial ang pagkakaigwanin sa dealing mammografi para sa screening sa breast cancer. Initialmente, Cabinet Director, digdi muna sa JB sa Ligaw by next year, tanganing magkaigwanin formal na access at in libreng karapatan ang mga pobreng pasyente na maka-experience siya kansiring kaini atin tulos na magapan ang cancer. Apera kayan, pag-urulayan nyo na daw ang sarap pang opsyon kung kaya man kan provincial makapagtipunin memorandum of agreement o partnership sa mga ibang ospital. Halimbawa sa mga pribadong ospital na igwa ng siring na screening test sa probinsya. Pangani na kung pwede, makapag-subsidize screening sa mga pobre asin magkaigwa ng libre access sa mga yan, panganing mapreventaran ng atap ang komplikasyon kan breast cancer, lalo sa mga kababaihan. Kung kaya mo niyan Tabi News Director, tuwang opsyon ang nakataytay na pag-urunan nyo na daw kung ano ang posibleng puunan ng opsyon. Enot, kung makikipag-partnership sa mga igwa kaini ang probinsya o adalan kung kaya kang probinsya by next year ang pagkakaigwanin siring na bagay sa mga provincial hospital kan Albay. Karen? Yes, Mr. Director. Kamusta na Sohia? Actually, babalikan ko si Sir Luxim taon. Babalikan ko sa may kaulay. Dakulo na galat ang sabi kan DOH, nirelease na da sa mga LGU. Ilan talaga dito, mapalik kita. Ano ang problema? Mapalik kita. Okay, sige. Ilan po, yan mo ng report, Karen Ana, DCTV News. Thank you very much, Karen. Mga dugay na itong istorya po yan. Nalin po dyan sa luwas. Angel Mustaza. Ay, si Karen pala yun. Karen Ala. Yan, kasama natin. Karen Ala, On the Spot Report. Ayan, good morning kay Tirso Valderrama. Morning ngaya.
And then si Nea Setrok, Marina daw po. Salamat yan sa Marina Barita. Yan, good morning. Kay Sir Francis, ang samuyang presidente kan KB430 Saramanggi Base Chapter, kang Kabalikat Civicom. Yan. At saka sa gabos po na Kabalikat Civicom Chapter sa Albay. Good morning po sa inyo, and nagre-ready na ang mga 41 sta at sa mga officers na para po sa sarong nationwide Operation on 9/5 para po sa Operation Undas o Operation Kaluluwa, para gabayan sa mga kababayan nyato pasisiring po sa mga sementeryo asin sa inang pagbabiyahe, iringat sana po tabi, 10-0-10-3 mga kasama. Okay, kada ako lang pararapot kaning heya. Mahiya naman kayo. Sa mga pisalis na, alam yun na, paano kaya, ngunyan na 2025, may rinelease na pondo sa Department of Budget and Management, na sabi, mga tugang, ini na nirelease kang February na 6.7 billion pesos, tangani na masettle o mabayadan sa mga final na balanse para po sa health emergency allowance at iba pang benepisyo para duman sa mga eligible healthcare and non-healthcare workers. O tangainot baga, diyan nagka-problema Tayo ni emergency allowance, durante ka mga nagserbikan pagrapados to kang COVID-19. Itinaya sa sendang buhay, kumbaga, binugtas nila ng tira ng peligro, so sa gobyerno, nagtagaman ng pondo may kinaraman dyan, so dati, sa mga health workers na. Pero dahil lang sa mga paghahagad na, baka wala nga yung mga health workers na nagtabang sa muya, pati nga sa mga driver ka ambulansya, may mga nasa MDRRMO, may mga nasa MSWDO, di isinarabay na, di ba? Ngunyan, iyan na nag-aralat. Ang sabi, kang February, nirelease kang February 2025, parte kan, so, natatada na benepisyo, mga tugang na dapat maitao sa mga kwalipikado. Yung pondo para po naman sa mga eligible healthcare and non-healthcare workers, and i-cover ang mga benefits para po sa mga public health emergency benefits and allowances. Okay, so iyo po yan ang kadaklan, so iba nakareceive na ang sistema pag-release kang DBM, pina-release mga tugang sa DOH. And then sabi so DOH, pig-release man pasiring sa mga corresponding local government units. Yun nasa piko para haragad. Sa probinsya may makulito na kay BPNR, ano na nga yatabi. Diyan man sa Muya, sa Santo Domingo may naghahapot man. Kumusta na nga suhiya? Ano na nga tabi? Garo nga defang gila-gila. Ay pangyari. Pig-text ako si si Mayor Bong, kung kumusta, kung may anong update lamang, pero dahil pa po tabi nagsisimbag. Baka busy ang alkalde. Baka busy. So sa ibang mga lugar, ang sabi na nakuha na. Salamaton, sa Petrolyo, ano daw problema di? At saka dyan sa Santo Domingo, ano daw problema dyan sa HIA? Health Emergency Allowance. Ibigay na po nyo yan at kung may pondo man sana na hali po sa nasyonal na ibinaba sa LGU, ibigay na po ninyo yan at yan ay para sa mga kababayan niya itong nag-sakripisyo naman. Kumbaga, tapos na sa serbisyo trinabaho na kan mga pobreng tiko ita, ibigay na nyo yan, huwag na magparahaluyong pa. Kung may problema, dapat na kaurunon kimaray mga tugang ipasabot duman sa consent, tanganing masabutan ninda. Kung may kulang o tangani po na makumple kung may kulang, di ba? And then
sabihon kimaray kung talagang may makukuha pa o dahil natanganing biyo-biyo po ang pagralaom lugod, kundi iyo po nahaloy talaga. Ha? Uning piko para mga 2 simana na garo ka titext kay VP Henry. So mga gustong magklamar diyan po sa Kapitolyo. Ano na ngaya tabi? Sa provincial government, ano na ngaya? So hiya. Nakakahiya naman niya magparakukulit kundi kailangan na. Ayan po tabi. May nagkapi ng mga ibang munisipyo pa na ang sabi, sagod ko niyan, dahil pa man nakakaklamar. Dahil pa nakakakuha ng benepisyo. And sa na nababanggit, ayaw po ining Santo Domingo. Ayan po tabi. Tibaan magsimbaglaong si Mayor Bong. At masabutan ta po yan kung ano po ang nagiging problema, nakakaulang. Kung totoo na may na-download na pondo sa Sainda, tanganing maintindihan ka mga nag-aabang man na mga nagsakripisyo ka mga nakaagi. Same with dyan po sa Kapitolyo, asin sa iba pa mga LGUs na naghihidaw kan sa inda mga hiya. Di ba? Ayan po para duman sa mga kababayan natin, para po duman sa mga kababayan tang naghahalap kang sa inda pong benepisyo na trinabaho na ninda long time ago. Di ba? 2024, 2025 na ko yan. Di ba? Halay na tayong rinapado kang COVID. Di, may bago naman nga nyo yan naglalakop mga tugang. Partikular sa Manila, mga universidad, mga tugang, kadakol ng mga nagkakaorlakitan kan influenza like na helang. Na ang sabi, mga tugang, di pwedeng pagbara-borobali walaon, ini po na influenza-like illness o ILI. May mga kaparehong mga kunyan, mga sintomas sa ibang mga helang. Na baka kung dahil ka magpa-check, mas malala pala. Posibleng mapiliguran sa buhay. Kaya sabi kayan, mga tugang ka mga kababayan ta, ining influenza-like illness mga tugang, ayun so mga nagpapahiling ng mga sintomas na kapareho kan trangkaso, siring po kan abo, may kalintura, may sipon, na kausa kan maniba-ibang mga virus o bakterya. So ang sabi, kan World Health Organization, asing ka mga eksperto po dyan sa Department of Health, ang impeksyon, mga tugang, may kaiba na nakalintura na dahil mababa sa 38 degrees centigrade. Asin abo na nagpupuon sa laog po ning, sampulong aldaw. Nagpupuon nga sa laog nin nakalis na sampulong aldaw. Pag may mga sintomas na arog kan, paghubag kan, halunan, may sipon, pagkulog ng payo, pagtakig, yung titakigan baga, nanginginig, pangungulog po kan lawas, mga muscle pain, panluluya, pagsuka sin pag-ubra, dahil po yan ipagsawalang bahala. Dahil ipag-itsa puwera. Yan ang mga sintomas kan ILI, tulos pong magkonsulta sa pinakaraning health center o hospital para maagapan asin maiwasan ang mga komplikasyon. Ang salud, importante kaya dahil po magpabaya. Kaya pagaduman nga ni sa Libon, may direktiba na executive order na pinaluwas mga tugang si Mayor Mark Gregor Saison na nagsasabing ang mga empleyado kang gobyerno dapat magsurulog ng mask. Tayo yan man sanaan pandipin sa mga tugang. Sabi baga, duman sa mga eksperto na dapat ngaya ang aning dahil kita makaulakit kung may namamati kita, stay at home, magpa-check up at saka kung nasa luwas kita, nasa crowded kita, may mga kaorong kitang iba, magmask kita bilang respeto na, asin bilang paglikay na makaulakit kita. Eh siyempre, kung dahil man kitang namamati, mapasiring kita dyan sa mga matawang lugar, tibaan maulakitan kita bilang depensa,
mag-face mask kita. Di ba? O yun po yan ang mga kunyan. Mga sabi nga ni dapat niya tong tandaan tanganing makaibitar kita na maulakitan mga tugang kan nasa mitpong helang. Ha? And don't panic. Di ba? Wag inom po ninda ko na tubig. Pagkatapos magkonsulta sa doktor pag may mga sintomas. Hindi matakot sa doktor. Ito mga prinsip natin yan. Mas lalo ka mong matakot kung ngagulpi na. Di ba? Kay pauhan po na altamanuntaan sa tuyang mga sadirita. Saro man sana po yan. Yo. Okay, isang may lang. Mabalik po kami after the news break. Sa iba po niya itong mga istorya. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 5 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Piglalauman na makikipaghilingan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga Pilipinong nagtatrabaho as nag-i-star sa South Korea sa iyong nakatalaan na pag-atindir sa APEC Economic Leaders Meeting pun Oktubre 30 sa Nobyembre 2 ngunyan na taon. Sigun kay Department of Foreign Affairs spokesperson Angelica Escalona, parte kang schedule kang presidente ang pagkikipaghilingan sa mga Pilipino tangaling kumustahon ang mga ini asin ipaaram ang mga pigigibukang gobyerno para sa mga Pilipino. Sinabi ni Escalona na sa ngunyan, igwaning sobra sa 70,000 na mga Pilipino sa Korea, bantang 42,000 naman sa mga iniiyong overseas Filipino workers na nagatrabaho sa manufacturing, agrikultura asin pagsira. Igwaman ni mga Filipino professionals na nagatrabaho sa South Korea, ang iba nasa sektor ng entertainment, siring man ang household workers. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna.
Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Tonic Bank, Pamasko Loan, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamasko Loan. Sa Shoppers Tonic Loan, Pamasko Loan. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral. Convincing. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Alright, balik po tas tingog kamanwaan mga tugang. Digdi po sa tuya pong programa ko niya na pagkaaga. Dagdagan tan istorya, hali po dyan sa luwas. Minabalik ang mga pagriba niya to this time si Karen Ala. Nasa linya para po sa dagdag niya tong mga impormasyon. Hali po dito sa iya pong area sa Kapitolyo Provincial. Nganyang bungal daw. Karen Ala, on the spot report. Karen, please come in.
No. Wala. Nawala. Anong nangyari? Alright, di ba ready si Karen, si Partneral? Ha? Yan, dua po ang nakasalang mga tugang. Good morning kay Sir Jeff Santos. Diyan po sa Queensland, Australia. Yan, good morning po, Tabi. And regards to your family. Yan. Okay, na. Ha? Partneral Armario, nasa linya, partner. Press kami, partner. Salamat, partner. Gari na lingawan sa resolusyon ang pagpagiromdom sa publiko na mag-ingat man giraray sa trangkaso sa virus. Ngunya na Todos Los Santos. Ini may relasyon sa resolusyon na ipigapasar kasodma ni City Councilor Sunshine Imperial na minapagiramdom sa publiko, lalo na sa mga pampubliko o pribado man na eskwelahan, mga establishmento de negosyo, mga opisina de gobyerno, transport terminal, mga hospital, clinic, at iba pang lugar na magkaigwanin precautionary measures kan nauusong niyan, partner, yung ano yan? na trangkaso. Influenza-like illness. Yes, oo. Tapi partner, na talagang nagulkitang naraman, pati mga taong naengkwentro sa luwas na iguan ng pigamating siring kay ni. Lalo na sa mga pamilya na kung minsan iubos ang sarong pamilya. Oh. Kaya mabintahon mo niyan digdi sa mga bulod ang pagpailot, pagpaimasma. Pero sa sitwasyon ko niyan, dahil madali na ang Todos Los Santos, expected na yaon ang volume kan mga tao sa sementeryo, sarong dagdag na pagiramdom na mag-ingat manggiraray dahil virus bagayan na pwedeng nakakaulakit pag dakulan volume kan mga tao plus uso bagaan arabrasahan pag araw kaya na nagkakairilingan dyan sa sementeryo sarong bagay na parte na kan awareness campaign taman may relasyon digdi sa pangapodan kan gobyerno lokal sa paagiman kan sanggunian panlungsod na resolusyon ni City Councilor Sunshine Imperial. O yun man digdi, ang mga miyembros kan sanggunian na panlungsod na talagang saro ini sa mayor na concern ko niyan, ang salud niya to, lalo nga niya na uso na naman ang taguran. Kaya likay-likay, ngonya na Todos Los Santos parte ni kan awareness campaign taman na pagiramdom sa publiko diyan sa mga sementeryo. Magdara ning face mask. Saro kaya na paagi. Magdara ning face mask. Baka man yan mandatory kundi kung may pasiguro ka sa buhay mo, magpasiguro ka. Opo, tapos alcohol baga, magtagabalon kay alcohol. Kung minsan dahil naiwasan na napapaabrasa ka duman sa mga kamidbid mong tao, kapamilya, mga barkada, importanteng marayan alcohol para sa proteksyon niya to, gabos. Yan, alcohol or sanitizer, yan. Tangani na yes, pwede yan. Diba? Okay, sige. So yan, tabi, partner, ang mga dagdag pang informasyon, Liglis Alawas, Alarmario, DCGB. Alarmario, on the spot report. Thank you very much, partner Al. So yan po tayo ang pagkiraro. Sining kan sinabi ta kasubago, mga tugang ngayon. Actually, maging ang Department of Health may abiso manungod po dyan sa tuya pong pagbiyarahi. Kasi magpasiring sa mga ospital, sa mga sementeryo. Nang sabi nga ni kang Department of Health, kung kamungaya mahaloy dyan sa Campo Santo, lalo na kung igwa ka mo ning maintenance, nagme-maintenance ka mo, magdara ning bulong. Yeah? Magdara ning tubig, mga tugang, tangani po na yan, dahil kita ma-dehydrate. Pagkatapos, ang umiwas sa mga matatawong mga lugar, kung dahil maiwasan yan, magsulog po ng face mask.
magbitbit nin alcohol o sanitizer, tangani po na maging okay kita pagabot po kang oras. So, although dyan po sa mga nagkapirang kampusan to, may mga pinag-deploy na mga emergency health service, emergency medical service, mga EMS po ninda, para magtabang sa mga LGUs, including BFP. May ipi-field po sinda, mga tugang nationwide. So, digdi man sa tuya, may mga dako na mga kampusan tong mga dudumanan, di ba? O digdi sa tuya, sa Legazpi, ilan yan? Madami-dami. May Chinese cemetery, di ba? Igo dyan sa Bigaa. Pagkatapos, igo digdi sa Bicol Memorial Park. May Pristine. Tapos iguanin Legazpi City Catholic Cemetery. Igo dyan sa may kina Edwin Peralta sa Banyadero. Tapos igo dyan sa Itaas, sa Taysan. Di, madami. Di, kunyan po kita, pasiguro lang sa mga matawong mga lugar, nga ni pong maibitaran tayo na paglakop ka, na lang ta, sa panahon po ngunyan, talagang dapat na maglikay kita. Although ngunyan, tanahon po, mga tugang bata, naglaog na so amihan, dineklarar na pong officially, kang Pag-asa ang amihan season, pero hindi sa tuya, ang sabi, posibleng mamatian tayan, na paglipot kan huyop nin panahon na tago sa buto, po niyan mga Disyembre hanggang mga early February. Di ba? Ano kaya ng mga kunyan tayo? Di sa Bicol. Pero in some areas, mga tugang, particular duman sa north, na mamatian na ninda yan. Mga tugang na huyop kan na bagat. I mean, kang amihan. Kaya nga ni may mga, yan po sa weather system na nakakapektar po sa tuya po sa palibot. Kaya nagdadaraman po yan ng mga pag-uuran. Easterlies, mga tugang nakakapagdaraman ng mga pag-uuran sa nagkapirang mga lugar. Sabi ka Subago dyan sa may parting Sorsogon and Masbate area, mauran. Okay? So, iringat sana po tabi permi. Pasiguro sa nakita permi, tangani pong dahil kita magkaganing problema sa pamilya, dahil magkaganing helang, tabata yan, dipisil mga tugang kung maula kita ng saro, nag-oral kita ng gabos. So yan ang ginibo na pigtutukar na po yan sa mga lokal na gobyerno kung paano na mapakusog ang paglaban na dahil po yan maglakop. Kanakaagi sa libon dakol, naanutaran, kaya immediatamente so alkalde mismo nagpaluwas tulos ng direktiba na kung kamumalaog na yan duman sa opisina, opisina sa mga empleyado, dapat na mag-face mask ka. In the same manner, kung ali ka sa los kliente ka gano'n duman, dapat mag-face mask ka man. Di ba? Parang kung papasok ka sa ospital, pag mapaalaw ka sa ospital, pigtatawan nila ng face mask. Protocol po yan dyan. Ngayon, tangani po na dahil magparalakop yan, dipisil na. Pag luminakop ngaya, mga tugang, baka magkaganing masyadong pagdakol yan, mga tugang, hindi lalo po kita na magkaganing problema. Okay? Ayan. Tama ka, Papa Mar. Dahil para tubod sa fake news. Yun yan, no? Yung sa Pag-asa ini kanina. Basta, bantayan ta po yan. Ang Pag-asa man tayo, nagpapabaya baga naon man. Lalo na kung maski nasa luwas yan kang, kung talaga may potential na, ilin po na may potential based on the models, pag nagrarani sa Pilipinas, talagang bibantayan. Nakapualawas ng advisory. Lalo kung nagdudukot na rani sa Philippine Area of Responsibility. And then pag luminaog, mga tugang, napaluwas tulos ng bulletin kapag nag-develop na na tropical depression. Pero hanggat wala pa ngaya, itong outlook na itong kang Domingo pala, for 2 weeks pala ito eh. Okay, maski baga sina so mga forecasters so mga nasa Pag-asa, pinag-abisuan ng mga kababayan na dakulong pang mga posibleng mangyari. Halangkawon ang uncertainty o dahil kasiguruhan pa na may mangyaring siring kayan. Siring kampig pa pahayag ang nagkaya-pira po dyan sa mga Facebook. Ayan, okay? At saka pagilingon po nindo, minsan may mga piporos na
pikisye na ampos na mga nakalipas mga panahon pang mga bagyo. Pag taga riparo kita, tangan hindi kita mabutata, hindi kita mabukta sa alanganan. Okay? O yan po tabi, duman sa mga kababayan ta. Duman sa mga tagabangan tabay, kamusta na ngayon papamaraan, presyo kang burak, ay day pa kung ideya daw. Day pa kitang ideya pa. Although duman sa dangwa, so halos gabos na pinaghahalian ka mga pigdadaradigdi, ang sabi, day pa man nagmamahal. Pero hindi ba sa tuya, igwa man digdi mga nakakuhaan, diyan po sa, sa daraga, o dapol dyan ang mga nagtataran ng mga masitas wala mga burak. O yan na lang ang bakalunta. Huwag na tayong umasa ng manggaling bagyo kasi di ba patamamahal. Di ba? Kaya ito nga ni, ang mga yan talagang kampanahon baga, pumutol ka sa naning upas kibatag. Di ba? Tapos tuldukan mo ki Daisy, ki Sinya sa iba pang klaseng native na burak. Iyon na solidara pa sini sa Campo Santo. Sina na nag-arrange. Kung yan may mga naka-travel arrangement na and binamal ang burak lalo kung nakakaag sa marirahay man na nabugtakan. Hindi po dahil pakitang report na nakukuha sa mga pag-iriba kung kumusta ang presyuhan kayan dyan. Siguro baka mga 31 mga reports na kita magluwas ng mga araw kayan. At 31 bispira siyang kang kunyan. Kan Todos Los Santos, All Saints Day. Yan so panahon baga na durumanan ka mga tao, dyan minaruso mga tuwa niya, nang influx kang tao kapag pitsa 1 kang Nobyembre. Di ba? Kaya po, antabayan talang po sa Sinda, kung gurano, tao sa kandila, kung gurano, dahil magbakal masyado ng mahal na kandila, tapos babayaan mo sila, tutukubon tolosan. Dapat kung walang dalawang kandila, lalo nung scented na mga kandila, ay kunya na, dahil ngaya kita kaan, dahil ngaya pagbayaan ta, tibaan ngaya kung kunyan, bitbitong kan iba. Nagalat sa na ngaya, pasiguro sana po kita ta, ngani pong dai man masayang sukwarta ta. Basta ang importante, diyan po sa mga Campo Santo, sulim ni sana. Asin irespeto ta po ang mga lugar na yan, mga tugang na sabi nga ni kan, nananahimik na ngayon. Lumagay na sa tahimik. Mga departed ones ta. Okay, basta, ang importante ba ka Sir Jeff, igwang linukay, linukay na ang halo baga, so bako man asukar, so gibo dyan mga tugang sa Pulanggi. Agapod sa hindi sa Pulanggi, kalamay. Digdi sa muya, sa Santo Domingo, napod ka yan, mga tugang, mamis. Oy, pasensya po sa mga may bansag na mamis, hindi ko sinasadya. Nakunyan ko sa napoy. Naunamitan ko lang. Naunamitan ko lang po. Naunamitan ko lang po. Okay? Ayan. Doon po sa mga kabarangay, ayusin ta na lang ang mga dapat natong birit dito pasiling sa Campo Santo. Pero kung yan, dahil naman po nag-araloy talaga, minapaararam naman tulos pagka oras na yan, igwa po ning pagpapasiring dyan, orulian na naman tulos dahil naman po pinapaaraga. Di ba? Okay. Huwag matakot sa doktor. Mas matakot ka sa mga politikong kurap. Ban na ang pugo sa Pilipinas. Itlog na pugo na lang. Mabubusog ka pa. Dahil lang mapasubra sa itlog ng pugo, tawaga kung umangos ka. Ning maraot. Di ba? Walang kaugaro ang kunyang kayan. Ang pampahay blood kayan. Yeah. Basta wag susubra. Tanganin pong day problema. Okay? Paano tabi?
Mamatos-patos na kita digdi po sa programang Tingog Kang Banuan. Pero di ko mag-arali. Ako manggirari ang makaibanan po nindo. Hanggang alas 11 sa Aramon niya to. Hanggang 11 lang kita sa Aramon niya to. Miyerkules ko niyan. May programa po yung Bicol University every Wednesday, 11 to 12. Para po sa edukasyon, programang edukasyon at pangkabuhayan. Yan. Sino bang maging bisita natin mamaya? O sige, titingnan natin mamaya. Tingnan natin doon sa Pugmat Ninda. Okay? Sa indo po ka, boss, tabi, mga tugang, salamato na maray sa pagantabay. Sa pangalan po, mga tugang ni Papa P. Pio Fernandez. Ako na sa indo mga kaibanan. And condolence po pala kay sa pamilya, mga tugang ni Sir Buddy Flor. Ang uncle ni Papa P. Condolence po ang yaon po siya nakapatente diyan sa sa Bugtong sa St. Peter's Chapel, di ba? Punta kayo diyan kung pwede pang umabol kayo at mamaya pa naman yung libing. Alas 4 yata yung libing na banggit ni Pio kasapon, di ba? Okay? And then mami sa si Father Dave Ramoso. Okay? So sa indo ka, boss, thank you sa indo pong pag-antabay. Pasalamat po sa mga kasinyos na nagpaabot po ng mga impormasyones. Salamat po na maray. Sa pangarap po kang bilog na tropa, ako po si Marlila. Thank you and God bless the Philippines.